Alright mga chong, magandang umaga sa inyong lahat at sa ating lahat. So yun nga, kagabi inabot na ako ng dilim sa pagkakabit ng 2din Android na to. So ngayon, ang iwa-wiring ko naman ay itong reverse camera na kasama dito sa ating 2din. Yan, ito siya. Ito yung power output na i-connect natin dito sa reverse camera. Dito siya. Tapos ito, tap lang natin sa positive. Kahit hindi na itap yung negative, okay na yun. Gagana siya. So ito lang, itap natin. Tapos ito dun sa likod. Tapos itong wire na to, itatap natin dun sa wire na may nakalagay na back in or camera in. So yun, wait lang ha, magpapaklas muna ako nito. So yan, ito, hanapin ko lang yung wire or yung jack RCA na pagkakabitan nito. So meron siyang label, video out, video in. So hanapin natin yung back in na wire. Wait. So ayun mga chong, ito na yung jack na pagkakabitan ng 15 meters na wire natin para sa reverse camera. So itong red na to, i-connect na lang natin dito sa pink wire. May label siya, back. Ayun, so medyo malayo. Zoom natin ng konti. Ayan, back. Ayan, dyan natin i-connect para sa reverse camera yan. So para pag nag-power siya, so pag nag-cambio ka paatras, so magpa-power na siya. So lalabas yung view or yung video ng camera sa 2din natin. So medyo komplikado siya sa una, oo, kasi gaya ko. So pangalawang install ko lang naman to, pero madali lang din talaga. Manood ka lang ng mga tutorials sa YouTube, tapos hanap ka rin ng mga nag-DIY na ng ganito, ng 2din. So meron naman sa YouTube, marami. So ito binlog ko na rin kasi nakakatawa lang, kasi marunong na ako mag-install ng 2din. So yan, pagkatapos niya lalagyan natin ng tape para safe lang yung wire natin, walang problema. Electrical tape natin siya. So kagandahan lang dito sa product ng China na to, may label siya, antenna, key, amplifier something, aux out. Baga meron na siya para sa nakaabang para sa subwoofer. Nakakatawa lang din. Napaka yun, maniisip nila yun, mga Chinese manufacturer, na magkaroon ng initiative para dito sa mga labels na to na wiring. So para mas madali yung wiring diagram na, mas pinadali nila yung trabaho. So para nga sa mga DIYers yun. So ito, nakabit na natin. So parang wala naman na akong nami-miss or na-miss. Yun, video in. Yan. So wait lang, check natin papunta dun sa likod. So ayun ang mga paps, ito na ang continuation. So bali magte-test muna tayo ng wirings na ito para sa reverse camera natin. Ayan. So kanina sa pinanood ko ng tutorial, ito at saka itong wire nito magkasama dun sa positive ng reverse light.
So check muna natin guys, bubuksan ko muna to. So ayun na mga chong, balatan ko lang to ng konti para ma-connect natin. So bali yun din kasi yung nasa tutorial na napanood ko kanina sa YouTube. So ito positive, so ito yan, kahit wala nang negative gagana siya. Yun din yung nasa tutorial kanina. So yun, ngayon test muna tayo yung pag-wirings nito, and then try natin mag-view ng reverse para malaman natin kung talagang okay na yung wirings natin dito sa reverse light. Ayan mga paps, so na-connect ako na yung wire ng connection or yung positive ng reverse light sa dilaw na wire, which is yung reverse light natin dito sa tail light. So try ko ngayon. So ayan na mga paps, na-install ko na yung reverse camera nung 2D. Ito yung sa rear view camera ko, rear view dash cam. Yun. So ang gagawin ko na lang, pagapang sa ceiling yung wire na connected dito. So bali dito siya lumabas. Ayun. Ayan sa ilalim. So dito. So try ko na dumaan dito kung po pwede, kung kakayanin. Sana lang kayanin. So kabit ko muna. Start yung kotse and then shift to reverse. Tingnan natin kung gagana na siya, kung tama yung pinagagawa ko sa wirings. Ayan, try ko munang mag-cambio ng reverse. Oy! Tama yung wirings natin mga papi. So tapos ayan yung sa dash camera ko. Ayan. Dalawa reverse cam. Ayan. So tama siya. Yun. So pag fire mo ng reverse, automatic siya magsuswitch on yung camera natin sa likod ng reverse cam. So yun, ganun lang siya kasimple guys. Kasi kagabi hindi ko na na-install, inabot na ako ng dilim. So ngayon try ko hanapin yung logo mamaya para sa Ford, so para sa startup ng 2D. Yun. Yun pala yung sleep. Yun sa silent ka. So yun, tapusin ko lang yung pag-wirings and then pag-agapangin ko na yung wire nito dito sa ceiling. Yan, papunta dun sa likod. Wait lang. So ayan mga paps, dito siya dumaan sa ilalim ng steering wheel. Dito. Yan. Yan, naka-cable tie. Yan. Tapos ang plano dito sa ceiling hanggang doon sa likod. Yun. So tapusin ko muna para matesting na natin. So bali itong positive na to dito ang punta sa reverse light. Yan, para mag power on kapag nag reverse ako. So yun lang lahat, okay naman na. So dito ko siya pinadaan. Yan, dyan sa butas na yan. Bali binaklas ko yung upuan, tinanggal ko yung upuan tsaka yung gilid. So ganun lang siya kadali install. At pagkatapos ito dito sa ilalim, dito, tapos yun, tapos dito. Ayun lang. Ayun na mga paps, so final install
install na. Okay na siya. So yung USB port niya, dito ko na lang nilagay. So naka-adhesive siya. Tibay naman, di siya natatanggal. 3M yung gamit ko. So para medyo tago. Dito sana sa ilalim, kaso ang pangit pag dito. Kaya dito ko na lang sa gilid nilagay. So yan. Dalawa siya. Ewan ko yung isa, charger ata. So pag hinugot mo, okay. Ayun. Ganun lang. So okay na siya. Ito yung interface niya. So detected na niya yung time, then yung date, dahil sa GPS. Dito sa GPS na to. So dito ko na lang din siya nilagay. Yan. So naka-adhesive siya. So hindi ko pa siya na-try na gamitin yung navigation niya kasi hindi pa naman ako maalis. Pero based din naman doon sa napanood ko na na vlog, mas accurate daw talaga siya kapag may wifi. Ayun. Siguro later ma'am, installan ko siya ng ng tawag dito, Facebook. Ayan, settings. Tapos car settings niya. Ayan. So yung logo dito sa settings na to. Ulit. Ayan, so 6 na 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then check. So ay, hindi pala. Logo settings. Ayan, pili tayo Android, BMW, Box. Pero syempre Ford. Yun. Logo setup finish na. Yun lang. So pag nag-boot siya, Ford yung lalabas na logo natin. So try natin. Check natin yung boot animation. Ayun na guys. Ganda. Ford. Solid. Napakalinaw niya. Tsaka napakaganda. Responsive yung touchscreen. So yun na guys. Ito na yung end ng video na to. So ano ko na siya, na-install ko na siya and all, yung reverse camera, yung USB cable niya, diyan ko na lang pinadaan sa gilid. Ayun. So okay naman. So napaka-responsive ng touchscreen niya. Ayan guys, so ayun. So all in all, sulit na sulit yung pera at yung pagkakakuha dito sa item na to. Ayun lang guys, salamat sa panonood. At kung inabot mo tong part ng video na to, at kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please hit subscribe and like mo yung video and tap mo na rin yung bell notification button para updated ka sa mga susunod na videos na i-upload ko. Ayun lang guys, maraming salamat.